Laging balisa? Hirap matulog? Parang laging low-bat kahit walang ginagawa? Baka hindi stress lang yan, baka kulang ka sa isang mineral na tahimik pero makapangyarihan. Sa dami ng magnesium supplement sa merkado, may isang standout, magnesium glycinate. Madaling matunaw, banayad sa tiyan, at may bonus pa glycine, isang amino acid na parang natural na pampakalma sa utak. Kung gusto mong malaman kung bakit ito ang paborito ng mga eksperto at kung para sa iyo ba talaga ito, panoorin mo to. Baka ito na ang missing piece sa wellness puzzle mo. Pero teka lang, hindi lang ito hype. Hindi rin aksidente na patok ang magnesium glycinate ngayon. Ayon sa datos, halos 68% ng mga matatanda ay kulang sa magnesium. Oh, ganyan karami. At ang epekto? Naku, hindi biro. Puyat, pagod, mataas na presyon, sumpunging mood, kabang walang dahilan at pati puso apektado. Kaya sa video na ito, ibabahagi namin ang 5 na solidong benepisyo ng magnesium glycinate. Lahat ay may basbas ng siyensya at siguradong makakatulong sa iyo o sa mahal mo sa buhay. Pero hindi lang yan. Tatalakayin din natin ang 4 na malalaking pagkakamali na madalas na hindi napapansin ng mga umiinom ng supplements. At sa dulo, pag-uusapan natin kung sino ang hindi dapat uminom nito dahil may mga kondisyon na dapat iwasan ito. Hindi ito basta-basta. Ang mga pagkakamaling yan ay hindi lang abala, may totoong panganib sa kalusugan. Kaya samahan mo kami hanggang dulo. Baka ito na ang impormasyong makakatulong sa iyo o sa isang mahal mo. Benepisyo. Bilang isa, mas malalim at nakapagpapagaling na tulog. Kakaiba talaga ang magnesium. Hindi lang basta mineral kundi isa sa mga silent heroes ng katawan natin araw-araw. Hindi ito pangkaraniwang suplemento na pampadagdag lang. Isa itong tunay na tagapag-ayos, lalo na pagdating sa tulog. Marami sa atin, lalo na sa edad natin, ang hirap makatulog ng mahimbing. Yung tipong gising sa madaling araw, tapos pag umaga, parang binugbog sa pagod. Pero heto ang good news. Ang magnesium glycinate ay isa sa mga pinaka-epektibong paraan para maibalik ang kalidad ng tulog mo. Paano? Simple lang pero powerful. Pinapalakas nito ang GABA, isang neurotransmitter na parang natural na pampakalma ng katawan. Unti-unti nitong pinapakalma ang ating nervous system, binabawasan ang stress hormone na cortisol at binubuksan ang pinto para sa mas madali at mas mahimbing na tulog. Yung tipong gigising ka na parang bagong ligo, bagong masahe at bagong pag-asa. At hindi lang yan, ang glycine na kasama sa formula ay tumutulong din sa pagpapababa ng temperatura ng katawan. Alam mo ba, kapag medyo malamig ang katawan, mas madali tayong makatulog. Kaya perfect combo talaga ang magnesium glycinate para sa tulog na hindi lang mahaba, kundi nakapagpapagaling. Ngayon, huwag nating balewalain ang epekto ng kulang sa tulog. Ngayon sa mga pag-aaral, pwede itong magpabilis ng pagtanda at magpataas ng risk sa mga sakit. Pero kapag sapat ang tulog, nagsisimula ang healing mode ng katawan. Bumababa ang presyon, humuhusay ang tibok ng puso at naglalabas tayo ng mga hormone na tumutulong sa pag-aayos ng mga tissue. Kaya kung gusto mong humaba ang buhay, gumanda ang pakiramdam, at gumising na parang may bagong sigla, magnesium glycinate ang isa sa mga kakampi mo. Kung nakatulong ang impormasyong ito, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Type ang isa kung nagustuhan mo ang video at 0 kung may pag-aalinlangan. Ilagay mo na rin kung saang lugar ka nanonood. May mga susunod pa tayong tips na siguradong kapaki-pakinabang, lalo na sa mga supplements na madalas hindi napapansin pero malaki ang epekto. Ikalawa, nagbibigay ito ng banayad na ginhawa mula sa pagkabahala at pinapangalagaan ang ating nervous system. Benepisyo, bilang 2, banayad na ginhawa sa pagkabahala at protection sa nervous system. Kung ang tulog ay para sa katawan, ang magnesium glycinate ay parang yakap para sa utak. Isa ito sa pinakasuportadong anyo ng magnesium pagdating sa pagpapakalma ng isip at pag-aalis ng pag-aalala, lalo na kung parang roller coaster ang emosyon mo araw-araw. Paano ito gumagana?
Sa pamamagitan ng pag-regulate sa tinatawag na HPA axis, yan ang bahagi ng utak na nagpoproseso ng stress. Kapag kalmado ang HPA axis, bumababa ang cortisol, ang kilalang stress hormone. Bukod pa rito, binabawasan ng magnesium glycinate ang mga hyper na kemikal sa utak tulad ng glutamate at pinapalakas ang GABA, isang neurotransmitter na parang natural na spa para sa isip. Relax, kalma, pahinga. At ang glycine? Aba, hindi rin nagpapahuli. Tumutulong ito sa pag-aalaga ng utak at kalamnan pero hindi ka inaantok. Kaya kung ikaw ay laging tense, may panic attacks o parang laging may iniisip, pwedeng-pwede kang makahanap ng aliw dito. May connection ang kakulangan sa magnesium sa pagtaas ng pagkabahala at mood disorders. Isang pagsusuri noong 2017 sa Nutritional Neuroscience ang nagpakita na ang magnesium supplementation ay nakatulong sa pagbibigay ginhawa sa anxiety. Kapag bumaba ang pagkabahala, mas stable ang tibok ng puso, bumababa ang presyon ng dugo at lalong lumalalim ang tulog. Lahat ng ito ay tumutulong sa pag-ayos ng mga organo at pag-iwas sa depression at sakit sa puso. Kaya kung pakiramdam mo ay parang hawak ng stress ang remote control ng buhay mo, baka ito na ang natural reset na hinihintay ng iyong nervous system. At oo, napatunayan na mas epektibo ito kaysa sa ibang anyo ng magnesium. Ngayon, kung ang utak ay kalmado na, oras naman para alagaan ang isa pang silent battleground ng katawan, ang blood sugar. Sa pangatlo, ang magnesium glycinate ay may mahalagang papel sa pag-stabilize ng mga antas nga sukal sa dugo. Benepisyo bilang 3, tulong sa pag-stabilize ng asukal sa dugo. Kapag naririnig natin ang magnesium glycinate, kadalasan ang unang pumapasok sa isip ay masarap na tulog at kalmadong puso. Pero teka lang, may isa pa itong superpower na madalas hindi nabibigyang pansin, ang pagkontrol sa antas nga sukal sa dugo. Oo, hindi lang ito pamparelax, isa rin itong tahimik na tagapagtanggol laban sa diabetes. Paano? First, yung magnesium mamabaos pagpima insulin sensitivity. Dahil matling sa di katawan dapat tumugon sa insulin. Kapag kulang tayo sa magnesium, nagiging bingi ang katawan sa insulin, nagiging sanhi ng pag-ipon ng asukal sa dugo. Kapag tuloy-tuloy ito, pwedeng humantong sa insulin resistance at type 2 diabetes na ayaw nating mangyari. Ayon sa isang pag-study noong 2016 sa World Journal of Diabetes, mas mataas ang tsansa ng diabetes sa mga taong kulang sa magnesium. Pero heto ang good news, ang magnesium glycinate ay napatunayang nakakatulong sa pagbawas ng insulin resistance. Bakit glycinate? Kasi ito'y banayad sa tiyan at may mataas na bioavailability, mas madaling masipsip ng katawan. Kaya kung gusto mong punan ang kakulangan sa magnesium nang hindi sumasakit ang tiyan, ito ang best choice. Sa madaling salita, ang magnesium glycinate ay parang kalasag laban sa sugar spikes, pagod na walang dahilan, brain fog at mga pinsala sa kidney, nerbiyos at puso. Hindi lang ito para sa mga may diabetes kundi pati na rin sa mga gustong umiwas dito. Ngayon, kung ang blood sugar mo ay nasa ayos na, oras naman para pag-usapan ang isa pang karaniwang reklamo ng marami sa atin, lalo na sa edad nating ito. Sa ika-4, nakakatulong ito sa pag-alis ng mga cramp at tension sa kalamnan na talagang karaniwan sa atin sa iba't ibang pagkakataon sa ating buhay. Maaring ito ay sa mga gabing hindi mapakali sa mga hamong ehersisyo o pagkatapos ng matagal na pag-upo. Benepisyo bilang 4, tulong sa cramp at kalamnan para sa katawang laging handa. Alam mo yung biglang kabig ng binti sa tulog? O yung pakiramdam na parang may nagkandirit sa kalamnan mo pagkatapos ng konting ehersisyo? Hindi ka nag-iisa. Ang mga cramp at tension sa kalamnan ay karaniwang bisita sa ating buhay, lalo na sa mga gabing hindi mapakali o sa matagal na pag-upo. Pero heto ang sikreto, senyales ito ng kakulangan sa magnesium, isang mahalagang mineral na tumutulong sa pagpapahinga ng ating mga kalamnan at nagbabalanse sa calcium. Kapag kulang ka big kirot at minsan parang may sumipa sa hita mo habang natutulog,
Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, napatunayan na ang magnesium supplements ay nakakatulong sa pagbawas ng dalas at tindi ng leg cramps, lalo na sa mga seniors at buntis na mas sensitibo sa kakulangan ng mineral na ito. Kaya kung ikaw ay may tension sa balikat, restless legs, o parang laging may lamig sa katawan, ang magnesium glycinate ay maaaring maging mahinahon pero mabisang tulong. Hindi ito instant magic, pero tuloy-tuloy nitong tinutulungan ang mga kalamnan na mag-relax, makabawi at gumana ng maayos. Ginhawa na, performance pa! Ngayon, kung ang mga kalamnan ay kalmado na, huwag nating kalimutan ang isa pang mahalagang bahagi ng katawan na tahimik lang pero critical, ang puso. Ikalima, sinusuportahan nito ang ritmo ng puso at kalusugan ng cardiovascular, isang benepisyo na madalas na hindi napapansin ngunit napakahalaga. Benepisyo. Bilang 5. Suporta sa ritmo ng puso at kalusugan ng cardiovascular. Tahimik lang siyang gumagana araw-araw pero ang puso natin, literal, ang lifeline ng katawan. Kaya't ang magnesium glycinate, bukod sa tulog, mood at kalamnan, ay may isa pang mahalagang papel, pag-aalaga sa tibok ng puso. Yang magnesium ay tumutulong sa pag-regulate ng mga electrical signals na nagdidikta ng ritmo ng puso. Kapag mababa ang magnesium, pwedeng makaranas ng palpitations o biglang kabog sa dibdib at sa maseryosong kaso, maaaring humantong ito sa arrhythmias, mga aberya sa tibok ng puso. Ayon sa 2018 na pag-aaral sa Open Heart, mahalaga ang papel ng magnesium sa pagpigil ng mga ganitong aberya. Bukod dito, sinusuportahan din nito ang cardiovascular system, bumababa ang presyon ng dugo, at binabawasan ang pamamaga para sa pangmatagalang kalusugan ng puso. Sa madaling salita, ang magnesium glycinate ay parang maintenance crew ng circulatory system mo, tahimik pero epektibo. Nagbibigay ito ng kapanatagan sa isip at katawan at binabawasan ang panganib ng mga isyu sa puso na pwedeng maging seryoso kung pababayaan. Ngayon kung nabighani ka na sa mga benepisyo ng magnesium glycinate, sandali lang, may dapat tayong pag-usapan. Tuklasin natin ang 4 na karaniwang pagkakamali na madalas gawin ng maraming tao kapag gumagamit ng magnesium glycinate. Baka isa ka na pala sa mga di sinasadyang gumagawa nito, pero don't worry, tutulungan kitang iwasan. Pagkakamali. Number 1, hindi pag-unawa sa elemental magnesium. Ngayon dumako na tayo sa 4 na karaniwang sablay na madalas gawin ng mga tao pagdating sa magnesium glycinate. At ang una, madalas itong hindi napapansin. Una sa lahat, mahalagang maunawaan ang tungkol sa tinatawag na elemental magnesium. Hindi ito basta-basta numero sa label. Ito ang aktwal na dami ng magnesium na ginagamit ng katawan mo. Sa kasamaang palad, maraming nalilito rito. Akala natin kapag nakasulat sa bote na 400 mg ay buong-buo na yon. Pero ang totoo, baka mas mababa pa sa 80 mg ang actual na elemental magnesium. Parang bumili ka ng 1 litrong gatas pero kalahating baso lang pala ang laman. Ouch! Kapag hindi natin ito naiintindihan, pwedeng masayang ang pera at mapalampas ang mga benepisyo, tulad ng mas maayos na tulog at kalusugan ng puso. Kaya kung gusto mong masulit ang magnesium glycinate, pumili ng kapsula na may hindi bababa sa 100 mg elemental magnesium. Ngayon kung ang giunang pagkakamali ay kulang sa laman, ang pangalawa naman ay sobra sa inom. Pangalawa, maraming tao ang nag-iisip na mas mabuti ang uminom ng sobrang daming magnesium glycinate sa isang pagkakataon. Pero teka lang, hindi porke mas marami, mas magaling. May tamang paraan para dito. Pagkakamali. Number 2, sobrang dami sa isang inom, hindi laging mas mabuti. Isa sa mga madalas na akala ng marami, mas magaling. Pero pagdating sa magnesium glycinate, hindi ito palaging totoo. Ang katawan natin ay may limitation sa pagsipsip ng bitamina sa isang upuan. Parang buffet, may hangganan ang kaya mong kainin ng hindi sumasakit ang tiyan. Ganon din sa supplements.
Kapag sinagad mo ang dose, pwedeng magdulot ito ng pagtatae, pagkahilo o cramps sa tiyan. Imbes na gumanda ang pakiramdam, baka mapilitan ka pang magpahinga sa banyo. Ang mas mainam na diskarte. Hatiin ang dose. Uminom ng isa sa umaga at isa sa gabi. Banayad pero epektibo. Mas maganda ang absorption at mas iwas sa aberya sa tiyan. Sa ganitong paraan, masisiyahan ka sa mga benepisyo ng magnesium glycinate, mas mahimbing na tulog, mas kalmadong nerbiyos, at mas maayos na regulasyon ng puso at blood sugar. At ang pinakamaganda, walang side effects na makakasira sa araw mo. Ngayon, kung ayos na ang timing ng pag-inom mo, may isa pang dapat bantayan, lalo na kapag bumibili ng produkto. Sa pangatlo, mahalagang maging maingat kapag bumibili ng mga produkto ng magnesium, lalo na ang mga may labis na fillers. Hindi lahat ng nasa bote ay kapaki-pakinabang. May mga nakatago dyan na dapat mong iwasan. Mali. Number 3, hindi pag-check sa mga fillers ng supplement. Okay, ito ang isa sa mga madalas na hindi napapansin pero sobrang mahalagang pagkakamali. Ang pagbili ng magnesium supplement na puno ng fillers. Maraming produkto sa merkado ang mukhang promising sa label pero kapag tiningnan mo ang likod, nako, parang grocery list ng mga sangkap na hindi mo naman kailangan. May mga additives tulad ng cornstarch, rice starch at maltodextrin na pwedeng pahinaan ang bisa ng magnesium. Parang may sabit sa bawat kapsula. At hindi lang yan. May ilang produkto pa na may titanium dioxide, isang sangkap na may safety concerns at ipinagbabawal na sa pagkain sa European Union. Ibig sabihin, may dahilan kung bakit ayaw na nila nito. Mayroon ding magnesium stearate na maaring makapigil sa tamang pagsipsip ng supplement at microcrystalline cellulose na hanggang ngayon ay kulang pa ang datos tungkol sa long-term safety. Hindi naman natin sinasabing masama agad, pero kung ang goal mo ay kalusugan, bakit ka pa maglalagay ng dagdag na stress sa katawan mo, di ba? Kaya kung ang hanap mo ay mas maayos na tulog, mas kalmadong nerbiyos, o mas malusog na puso at blood sugar, pumili ng purong magnesium glycinate na walang mga nakatagong additives. Mas ligtas, mas epektibo at mas sulit ang bawat kapsula. Ngayon kung maingat ka na sa pagpili ng produkto, may isa pang bagay na madalas hindi alam ng marami pero sobrang importante. Sa ika-4, maraming tao ang hindi alam na ang vitamina D ay may napakahalagang papel sa pagtulong sa pagsipsip ng magnesium. At kapag kulang ka sa vitamin D, kahit gaano pa karami ang magnesium mo, baka hindi pa rin ito gumana ng husto. Pag-amali. Number 4. Pagkalimot sa papel ng vitamina D sa pagsipsip ng magnesium. Ito yung tipong akala mo okay na pero may kulang pala. Maraming tao ang hindi alam na mahalaga ang vitamina D sa pagsipsip ng magnesium. Ang aktibong anyo ng vitamina D na 1,25-dehydroxyvitamin D ay tumutulong sa bituka para mas mahusay na masipsip ang magnesium. Kahit gaano kaganda ang magnesium supplement mo, kung kulang ka sa vitamin D, hindi ito tumalab ng husto. Mahalaga ang magnesium sa function ng kalamnan, transmisyon ng nerbiyos, at kalusugan ng buto. Kaya para gumalaw ng maayos at mag-isip ng malinaw, kailangan mo ng sapat na magnesium at vitamin D. Kapag sapat ang vitamin D, tumataas ang kakayahan ng katawan na sumipsip ng magnesium. Pero kung kulang, magre-resulta ito sa magnesium deficiency na tahimik na may epekto, parang ninja na sumasakit ang katawan mo nang hindi mo alam kung bakit. Kaya't para masulit ang magnesium glycinate mo, siguraduhin mong hindi ka kulang sa vitamin D. Kanino? Bawal ang magnesium glycinate. Okay, bago tayo tuluyang ma-excite sa dami ng benepisyo ng magnesium glycinate, mahalaga ring pag-usapan kung sino ang dapat mag-ingat o umiwas sa hindi pinangangasiwang pag-inom nito. Hindi ito para sa lahat, lalo na kung may mga particular na kondisyon sa kalusugan. 1. Mga may sakit sa kidney o mahinang function ng bato.
Kung ang kidney mo ay medyo mahina na sa trabaho, pwedeng hindi nito maayos na mailabas ang sobrang magnesium sa katawan. Ang resulta, hypermagnesemia, isang kondisyon kung saan naiipon ang magnesium at pwedeng magdulot ng panghihina ng kalamnan, sobrang baba ng presyon at sa matinding kaso, hirap sa paghinga. Kaya kung may problema ka sa kidney, huwag basta-basta iinom, kumonsulta muna sa doktor. 2. Mga may kondisyon sa puso. Kung ikaw ay may napakabagal na tibok ng puso o may tinatawag na heart block, mag-ingat sa magnesium supplementation. Ang sobrang magnesium ay pwedeng makaapekto sa electrical signals ng puso, magdulot ng hypotension at magpababa ng cardiac function. Dito, personalized na gabay mula sa doktor ang susi, lalo na kung may kasaysayan ka ng heart issues. 3. Mga may neuromuscular diseases. Para sa mga may kondisyon tulad ng myasthenia gravis, ang magnesium ay pwedeng magpalala ng sintomas. Pwede nitong pigilan ang release ng acetylcholine, isang kemikal na mahalaga sa paggalaw ng kalamnan. Ang resulta, mas matinding panghihina, hirap sa simpleng gawain at pagbaba ng kalidad ng buhay. Kaya kung may ganitong kondisyon, iwas muna at magpakonsulta. 4. May gastrointestinal conditions. Kung ikaw ay may ulcer sa tiyan o bituka o madalas magkaroon ng chronic diarrhea, hindi rin ito basta-basta pwedeng inumin. Baka lalong lumala ang kondisyon o magdulot ng dagdag na discomfort. Kaya't mahalaga ang medikal na gabay para masigurong ligtas ang paggamit ng magnesium glycinate. Bottom line, kahit gaano kaganda ang benepisyo ng magnesium glycinate, hindi ito one size fits all. Kung may alin man sa mga nabanggit na kondisyon, kumonsulta muna sa doktor bago mag-supplement. Ang kalusugan ay hindi dapat tinatayaan sa hula, dapat laging may gabay. Sino-sino dapat mag-ingat o umiwas sa magnesium glycinate? Alam na natin kung gaano ka-powerful ang magnesium glycinate. Pero tandaan, hindi ito para sa lahat. May ilang grupo na kailangang mag-ingat o mas mabuting umiwas muna hanggat walang go signal mula sa doktor. 1. Mga taong umiinom ng partikular na gamot. Ang magnesium ay pwedeng makipag-away sa ilang gamot. Hindi literal, pero pwedeng pahinain ang bisa o palalain ang side effects. Kasama sa mga dapat bantayan, antibiotics tulad ng ciprofloxacin, levofloxacin at tetracycline. Pwedeng hindi tumalab ng husto kapag sabay sa magnesium. Bisphosphonates para sa osteoporosis, pangpalakas ng buto, pero pwedeng humina ang epekto kung may magnesium sa eksena. Diuretics, lalo na ang potassium-sparing types, pwedeng magulo ang electrolyte balance kapag pinagsama. Mga gamot sa puso tulad ng calcium channel blockers, amlodipine, kailangan ng maingat na monitoring dahil sa posibleng interaksyon. Thyroid meds gaya ng levothyroxine, maaring bumaba ang absorption kapag sabay sa magnesium. Muscle relaxants, pwedeng lumakas ang sedative effect kaya't dapat may gabay ng doktor. Diabetes meds tulad ng sulfonylureas, pwedeng bumaba ng sobra ang blood sugar kaya't kailangan ng dagdag na pag-iingat. 2. Mga buntis o nagpapasuso. Mahalaga ang magnesium pero hindi pwedeng basta-basta. Kung ikaw ay buntis o nagpapasuso, dapat may reseta at monitoring ng doktor. Ang sobrang magnesium ay pwedeng magdulot ng panganib sa iyo at sa baby. 3. Ang mga bata. Ang mga bata ay may sariling dosage na dapat sundin. Hindi pwedeng hulaan o tansyahin. Bago magbigay ng magnesium supplement sa bata, kailangan ng payo ng pediatrician. Bottom line, kung ikaw ay may iniinom na gamot, may espesyal na kondisyon, o bahagi ng mga grupong nabanggit, huwag munang sumubok ng magnesium glycinate ng walang gabay. Ang kalusugan ay hindi dapat tinatayaan sa hula, dapat laging may konsultasyon. Magnesium glycinate, tunay na kakampi sa kalusugan. Ayan, natunghayan mo na ang isang komprehensibo at kapaki-pakinabang na gabay tungkol sa magnesium glycinate.
Isang mineral na hindi lang basta suplemento kundi tunay na kakampi sa mas mahimbing na tulog, mas malusog na puso, mas maayos na galaw ng kalamnan at mas masiglang pakiramdam araw-araw. Hindi biro ang papel ng magnesium sa katawan. Isa itong tahimik pero makapangyarihang tagapag-ayos ng mga biochemical na proseso mula sa pagpaparelax ng katawan, pag-regulate ng presyon ng dugo, hanggang sa pagpapanatili ng maayos na tibok ng puso. At kung ikaw ay mahilig sa ehersisyo o gusto lang bumawi mula sa pagod, magnesium glycinate ang isa sa mga paborito ng mga atleta dahil sa bilis nitong magpa-recover ng kalamnan. Pero tandaan, ang tamang paggamit ay susi. Laging kumonsulta sa iyong doktor bago magdagdag ng anumang suplemento. Siguraduhin ding dekalidad at malinis ang produkto para masigurong ligtas at epektibo ito para sa iyo. Kung sa palagay mo ay nakatulong ang impormasyong ito, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa mga suplemento at health tips na makakapagpabuti sa iyong kalusugan at kalidad ng buhay. Hanggang sa susunod, maging maingat, maging masigla at maging informed. Ingat lagi!